Samahan nyo kami mga lodi sa araw na ito dahil marami na naman akong baon na kwento para sa inyo. Dahil ang araw na ito, ito ang araw na pinakahihintay namin at dahil nga matagal na kaming iniimbita ng amin grandma na bumisita sa kanila, ito na nga ang araw talaga mga lodi. We are so excited dahil magkikita na ang maglola. Ito na nga, kailangan ko na magsuot ng medyas at ng sapatos para makalarga na kami. At ang bebe ready ready na mga Look de at that. dahil pabalik-balik na siya sa akin dahil ang tagal ko daw magbihis ang tagal ko daw magsapatos sabi niya tulungan na kita dyan daddy para mabilis tayo dahil inuna namin siya para kami na lang ang mag-asikaso sa aming mga sarili and then maghintay na lang siya kaysa naman kami ang maghintay mahirap na pagkatapos dyan di pa upper pa kaming dalawa syempre hindi mawala ang ating pabango para magamoy mayaman naman tayo pinunasan ko na rin dyan ang aming mga helmet helmet mga lodi dahil sabi ko kami ay mag sports car. Hindi pwede na wala kami mga helmet. Baka kami ay masitapan ng mga enforcer sa kalsada. At bago ang lahat dinobolche ko muna ang aking pouch dyan mga lodi para masigurado ko na kasama ko ang aking driver's license. Mahirap na. Makalimutan lang ang lahat. wag lang ang driver's license ko. Paalis na kami lodi. Ang bilis ng transformation namin dahil nandito na kami agad sa aming paruroonan. Charot. Nandito pa ako naghihintay sa kanila dahil ang misis ko ay nag pa. Actually, kami ay nag na kami dyan. Iniwan namin muna ang aming sports car sa harap ng isang mall. And then, nag kami ng jeep. Marami pa kami sinakyan dyan, mga lodi, na kung saan mahihilo ka muna bago ka makarating sa iyong paruroonan. Pero, nag-enjoy naman kami at the same time, lalo ang baby namin dahil first time niya sumakay sa bus at sa jeepney. At ito na nga, mga lodi, palakad na kami sa gitna ng desierto. Charot, nandito na kami, mga lodi, sa maliit na gate ng aming pupuntahan. Wala! kung sino ang sumalubong sa amin. Siyempre, ang aming grandpa. Hinihintay na talaga nila kami kasi akala nila hindi kami matutuloy. Charot. Anong oras na rin pala dyan? Tanghali na. Kaya ito, diretso na kami sa loob ng mansion nila. Siyempre, hindi agad mawawala ang nakahanda sa mga mesa dahil ay tanghali na. Oras na para kumain. Charan, mga lodi, let's eat. Lanta ka na yan. Ang dami mga food, mga lodi. Pagdating na pagdating namin, mga lodi, kain agad kasi tanghaling tapat na. Sabi ng grandma, bakit bakit ngayon lang kayo charot? Hindi naman talaga siya nagsabi ng ganyan. gawa-gawa ko lang kwento yan mga lodi. Para may masabi lang akets Pero paghubad na paghubad ng aming mga sapatos mga lodi. Diretso na talaga kami dyan sa table. Kasi sabi kakain na nga kami. syempre kami mga lodi. Hindi na rin kami nagbakime-keme. Dahil kami ay mga gutom na. Diba? Pagsabi na lang pa na yan. Ay walang hiya-hiya. Minsanan lang na naman to. Kaya kain kung kain. Actually ang daming hinanda ng aming grandma and grandpa. Pero silang dalawa lang dyan sa bahay. At kami lang din naman. Si baby, hindi naman talaga kumakain yan. Ang kinain lang ng baby dyan ay ang paborito niya na fried chicken. Ako naman, ang nilantakan ko dyan, talagang miss na miss ko kasing ensaladang talong. At ang okra ay may talong na may okra pa pang patulas. diba? Uy, sarap nona ah. Kaya nilantakan ko lang bonggang bongga. Hindi ko pinansin ang karne kasi dito sa bahay, kung hindi karne, manok, isda, ganun din naman. Kaya sabi ko, ito naman ang aking lantakan. Dahil matagalan ng panahon, hindi ko ito nakain at natikman. Actually, mga Ludi, naglaan talaga kami ng oras dito kasi nga matagal na talaga kami ng grandma and grandpa iniinvita pumunta at bumisita dito sa kanila eh nagkakatao na hindi kami nakakapunta kasi kung wala hindi naman kami nagkakasakit mga busy naman kami sa trabaho especially ang aming mami ayan oh pinakita ko na sa video mga lodi baka sabihin nyo kasi gumagawa-gawa lang ako ng kwento pinakita ko talaga ang mesa na puno ng pagkain ay pagkatapos na ng kumain ang inyong lingkod mga lodi ayan na mukhang prinsipe at ang aking prinsesa kumakain naman ng grapes na paborito niya. Charan, look at the tummy of oh baby to the highest level na pero go pa rin yan. Ayan. At ang grandma tuwang tuwa nga sa kanya kaya nagpabili ulit ang grandma na maliit lang na cake para may paglantak ka na naman at pagsaluh-saluhan. Tinawag siya ng grandma dahil siya daw ang mag-blow ng candle ng grandma. Instant si grandma dahil kinagigiliwan siya. Diba? O oh, ayan na sisindihan na ang kandila at magkanta pa kami dyan mga lord din ang happy birthday. Ayan ang aming grandpa pumasok na dahil kailangan masaksihan ang pagblow ng candle ng baby. Look at ang maglola. Enjoy sila habang kami kumakanta at ang baby walang pakimikimi. Ihip kung ihip, bahala na. Andyan na naman siya o oh, mga lodi. Look at that dahil. Ay nako, walang tigil na kain dito ang aming mga lodi. Pagdating namin dito ng alas 12, na uwi na lang kami ng alas 4, walang tigil kami kaka kaya ako hindi ako masyado kumakain kasi busog na busog na talaga ako bunga kasi ang aking nilandakan talongan ang okra yun ang aking hinataw mga lodi see you sa next video mga lodi God bless us all